Sir, may gusto lang akong ipaliwanag dito sa gagawin ko. Kakalasin ko na po ngayon. Ito po yung kabuuan nung hindi pa nakalas na dumating sa akin. Yung rim set po ninyo. Yan, sir. Yan po yung yan sa sir. Yan. Kakalasin ko na po. Sir, ito po yung gusto kong ipaliwanag sana. Kaya nagbinidyo po kayo. Ito, sir, ha. Sir, ito po yung clearance niyan eh. Sir, ito po 7 cm ano eh. Pag kinalas ko po, ibabalik ko lang din po siya sa 7 cm. Ayan po yung sukat. Sir. 7 cm po. Tapos sa kabila, sir, dito no. Magandang gabi sa lahat. Ito yung pinagawa sa akin na ginawa ng iba. Tapos pina-repair lang po sa akin ito. Ito na po. Kay Sir Tagay Locos. Sir, ito na po. Tapos na po itong panlikod nyo. Tapos yung pangharap, tapos na rin. Ito yung pangharap. Pangharap ito, sir. Sir, ready to tubeless na. Yun na yung pito. Ito na yung pito. Ready to tubeless na siya. Tubeless ko na lang po ito ngayon. Harap at saka likod. Ito yung harapan, ito yung likuran. Kinalas ko po ito tapos binalik ko lang din. Kung ano po yung sukat niya rito kanina, same po. Same sukat po lang ito. Hindi po pwedeng baguhin kung ano yung sukat kasi yung clearance sa makina dapat may balik ko sa dati. Ito po. Kanina po ito, dati nung dumating sa akin na materyales, wiggle po. Nagwi-wiggle siya. Talagang wiggle as in. Ito na po yung kabuuan niya. Ayan na po yung hangganan ng kayang gawin. Ito pong rim na ito, pinagdugtong. Pinagdugtong ang rim sa gitna, nagdagdag ng alos 3/4 inch. 3/4 inch po yung dinagdag sa gitna. Bali itong rim na ito, dugtong-dugtong po ito. Isa, dalawa sa gitna, tatlo sa gilid. Kaya 1, 2, 3. Pinagdugtong-dugtong po. Hanga ako sa gumawa nito. Pinagdugtong-dugtong po niya itong mga rim para maging malapad. Ang lapad po nito is 8 inches. Ito. Ginawa po niyang 8 inches wide. Yan po. Yan po. 8 inches wide. Kaya yung machine shop po ang gumawa nito. Biniyak niya sa gitna, dinugtungan ng halos 3/4 hanggang 1 inch. Yung dinugtong sa gitna. Ito na po. Ready to tubeless na lang ang gagawin ko rito. Ready to tubeless. Ayan na siya. Sa mga gusto pong magpa-repair na mga ganitong wide rim siya. Yung mga nagpagawa na ng mga ganitong wide rim, pagka nagka-diferensya po o kaya nasira, i-repair ko po. Tumatanggap po ako ng repair kahit po gawa ng ibang builder. Actually po, ang builder ko sa Pati Tire, si Brian Ubaldo. Ngayon, kung sino man po yung mga ibang builder pa
tumatanggap po ako ng repair. I-repair ko po mga rim set, wide rim set ninyo ng fatty tire. Nagre-repair po ako. Ito po, taga Ilocos sa may-ari. I-repair ko na po ito. Ito na siya. Sa video mo. May konting pitik po itong rim dahil na po sa pagkakagawa ng machine shop. Konting-konti lang po naman. Oh, ito te. Kita mo ito te. Ayan. I-update ko po kayo, lalagyan ko ng gulong ito. Tubeless na po, tubeless. Wide rim. Ayan po siya. Ayan po. Oh, ayan po yung kabuuan niya. Ganyan po kalapad. I-rim set ay i-tubeless ko po. I-tubeless ko po ito. Ganyan po siya kalapad. Ang gulong niya is 160/60 by 14. Gagawin ko po yung tubeless. Update na lang po ulit. Maraming salamat. Update lang po sa page ko, Wheel Alignment. Facebook page, Joy Tejada Rubilios, Wheel Alignment. Wheel Alignment, Joy Tejada Rubilios. Yung pong may profile picture, yung po yung account ko sa YouTube. Maraming salamat po.